Yan. Saan yung maliit ko? Saan yung anak ko? Nasaan ka na, anak? Saan daw? Sa banyo daw? Pero ano kayong ginagawa niya? Ay, tumay! Baho! Samahan niyo ako, lalakad pa ng yelo. Lalakad yelo. Ayan po, kasi wala kaming tubig sa gripo, frozen yung mga gripo, kaya maglalaga ako ng tubig. Maglalaga ako ng yelo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nalaga ko ang yelo. Ayan. Nilagang yelo. Ano itong nilagang yelo namin? Ayan, kasi walang bukas. Nakabukas yung dito namin pero walang tubig. Dahil frozen lahat. Ayan. Nilagang yelo. Yan. Saan yung maliit ko? Saan yung anak ko? Nasaan ka na, anak? Saan daw? Sa banyo daw? Pero ano kayong ginagawa niyo? Ay, tumay! Puno kami ng yelo. Kahit yung aming gripo sa labas, wala din. Frozen ang lahat. Ayan. Ayan, yung aming nilagang yelo. Galing ha? Ayan. A few moments later. Tignan natin ang ating nilagang yelo. Yan na. Ako, konti. Kailangan dagdagan. Punong nilagyan. 1/4 lang. Kinalabasan. Kapala. Ano kaya? Bahala kami ulit. Ayan ang ating product. Sa ating nilagang yelo. Sino makulit? Sino makulit? Si mami niya. Kaya si mami niya rin makulit. Ayan. Dagdagan natin ang ating nilagang yelo. Yan o. Oo, isahog natin. O, yan ang sahog namin ha. O. Wow naman! Sahog. Wow! Ang sahog ni yelo din. Tama, manong kainin mo. Ah. Ano ko lang marami.
Huwag mo i-char kayo mainit. Malamig. Kaya meron bang yelong mainit? Siyempre malamig. Nato malamig. Ngayon na, ang ating sahog. Sayang ngayon. Sinawagan ko. Nilagang yelo ang sahog. Yelo. Tiwaw. Yan. Oh, yan ang pang sahog natin sa ating sinigang yelo. Nilaga. Chulo pa daw. Tubig chulo pa. Makan to. Ayan, silip tayo sa labas saglit. Para makita nyo kung gaano pa kakapal yung yelo. Ayan, napaikutan kayo ng yelo. Ayan. Ayan. Alam na po. Ayan natin silip sa labas. Ayan, gaano pa kakapal ang yelo. Puno pa ng yelo. Sige, yan ang buong nakapitbahay. Yan, marami pa kami stock na yelo. Ayan, sa gilid namin. May bundok pa dalawa doon. Tingnan nyo, ayan. Meron pa kaming cake. Ice cake. Kapal. Tara na, maglaga muna tayo ng yelo. Ay wala, sarado na. Frozen lahat sa amin. Ayan. Tayo na eh. Mga kabayan o. Yan yun. Puno. Puno ng yelo. Wow! Gusto nyo lang makita ang nilagang yelo. Madaming yelo! Gusto mo kumain ng yelo? Ilagay mo na dyan, madumi yan. Kainin mo, tikman mo. Haber, tikman mo nga. Ay, madumi. Ilagay mo. Tikman niya talaga. Ayan po, ang nilagang yelo. Malamig! Malamig daw. Round 2. Fight. Anong laga ko na ito? Ayan po, sa ngayon nilalaga ko yung yelo. Malapit na po maluto, mga kababayan. At atin po tikman ang nilagang yelo. Gusto mo ng nilagang yelo? Nilagang yelo. Oh. Kasi maraming yelo. Gusto niyo pong maglaga ng yelo. Nilagang yelo. Nice. For sale. Ito po kababayan. Gagawa na naman ako ng sinigang na yelo. Ito yung mga ng yelo. Sinigang na yelo. Yan o, kanina nilaga. Ayan sinigang. Ganyan. Yan. Yan na, sinigang na yelo yan. Ito ano yung sinigang na yelo. Okay? Si Bana pa yata ito. Doink.